Hey, what's up? Welcome back. So ngayon in-sponsoran ako ng wireless na mouse ng aking kuya. I-review natin ngayon siya sa channel na to, yung binigay niya na wireless na mouse. Kayo dyan, baka may mga brand kayo na gustong ipa-review, may mga peripherals kayo dyan na gusto niyo ipa-review sa channel na to, pwede yan. I-send nyo na sa akin, sponsor nyo na yan, tapos i-review natin sa channel na to. Tara na, let's go. I-review na natin yung binigay niya na wireless na mouse. So ito na nga yung pinaka-box ng mouse. So yung brand niya, Machenike Di ko alam kung paano i-pronounce. So yung model niya, yung M8 wireless na mouse. Galing sa Machenike. So sa box pa lang makikita nyo, para talagang mamahalin siya. Tignan nyo yung itsura niya, parang katulad sa Model O. Yung may kahawigan siya sa box ng Model O. Tignan nyo, sa likod din, napakaganda ng likod niya. Then yung quality ng box, hindi basta-basta. Yung iba kasing mga box, ano lang yung kulay gray lang na box. Parang simple lang ang bagay niya. Tara, simulan na natin i-unbox yung mouse na to. Mamaya sabihin ko sa inyo yung presyo niya. Budget lang siya, hindi katulad ng ibang branded na wireless na mouse. Grabe ang mahal. So ayan, i-unbox na muna natin. Let's go! Unbox na nga natin itong Machenike na mouse, wireless mouse. So yung nilalaman ng box, makikita nyo yung unang-una yung pinaka-mouse. Tapos yung pangalawa naman yung itong palm rest. Yan. Tapos itong wire niya. Ang ganda na ng wire niya, paracord no. Sobrang gaan. So dito muna tayo sa design ng mouse. Kung makikita nyo, unique talaga yung design niya. May kahawigan lang siya ng konti sa glorious yung dito yung butas-butas niya. Pero pwede nyo rin siyang palitan. Ano yun nyo lang, hahaltakin nyo lang itong palm rest. Tapos pwede nyo na ulit siyang palitan na ang ganito. Kung trip nyo yung walang butas-butas, pwede nyo siyang lagyan. Yun. At kung makikita nyo, meron na siyang dangle na kasama dito. Hindi siya Bluetooth. At nakalimutan ko palang sabihin, yung wire niya, sobrang lightweight, tapos paracord na yung ginamit. Hindi basta-basta braided lang. Paracord, tapos napaka-flexible niya. Hindi katulad ng ibang mga wire ng mouse. Tapos Type-C na rin siya. Hindi micro USB Type-C. Kahit anong bali-baliktad na pasok nyo, papasok pa rin. So dito naman tayo sa pinaka-spec ng mouse. Yung battery niya, built-in na 1000 mAh. Sabi dun sa manual, tumatagal ng 120 hours. Pero hindi pa natin nasubukan. And then sa cooling rate, pwede nyo i-set up to 1000 Hz. 125, 250, 500 to 1000 Hz. Grabe na yun, kahit di nyo pa ginagalaw yung mouse, gumagalaw na agad pag 1000 Hz. So nakalimutan ko sabihin, yung battery indicator pala niya nandito sa gilid. Yung tatlong kulay red dito. Pag set-up nyo siya sa wireless, meron ditong option na tatlo. I-ano nyo lang siya, hataan nyo lang siya sa pataas, hataan nyo yung pataas. Yan, then iilaw na. Makikita nyo yung tatlong red dito na battery indicator. Ibig sabihin nyo, naka-wireless mode na kayo. And then sa DPI naman, up to 16,000 DPI. Grabe, sino gagamit ng ganong kabilis? Isang tapik mo lang, nasa divisorya ka na. Pag 16,000 DPI yung gamit mo. And then yung dangle naman niya, 2.4 na. Yung weight niya, 85 gram lang. Grabe, sobrang gaan. Kung trip nyo naman medyo mabigat, ikabit nyo lang tong isa, yung walang butas-butas, para magiging 90 gram na. Pag ito, 85 gram. Tapos pag pinalitan nyo na ito, magiging 90 gram na. So ngayon, testing natin siya sa PC ko kung gano'ng makaganda yung wireless nito. Kaya ito try natin sa FPS game kung walang delay. Try na natin kung nagde-delay siya. Tara, let's go. Valorant na. So ngayon, nandito tayo sa Valorant practice. Gamit ko tong Machenike na mouse wireless. Naka-wireless mode siya. Tingnan natin kung may delay ba siya. Dito tayo sa firing mode. Makikita nyo naman wala siyang ka-delay-delay. Try natin kung walang delay. Manakit yung isa. Hindi ko patay.
sa kabila. Testing natin dito. Dito medyo malawak yung likuan. Kaya try natin kung may delay talaga siya. So dito na nagtatapos ang ating review sa Machenike na mouse. So yung price niya nga pala 1,999. Wala naman ako naranasan na delay sa kanya kahit tinutulinan ko pa yung pagligo ng mouse. Tapos FPS pa yung nilalaro ko kanina, Valorant. Wala akong nararamdaman na delay. Kahit sobrang tulin ng ginagawa kong pagligo-ligo, ginaganong binibigla ako talaga na ganun. Walang delay ako nararamdaman. Sapul pa rin eh. Patay pa rin eh. Patay eh. Sapul eh. Sapul na sapul pa din dito sa mouse na to. Parang naka-wire pa rin ako. Wala talaga siyang delay. May iba pa silang murang wireless na mouse. Ito lang yung binigay sa akin. Kaya, yung hindi Machenike nagbigay nito, yung kuya ko lang siya bumili nito, tapos binigay niya lang sa akin. Kaya, salamat. Baka kayo gusto niya mag-buy-sponsor, tapos unbox natin. Maraming salamat sa panonood. Salamat sa inyo. Salamat sa pag-subscribe. Salamat sa pag-like. Maraming salamat sa inyo. Peace and shout out. Goodbye.